Okay. Kasi mga condo ba? Saan? Mga buildings ba? 100,000 feet. สถานีสัตว์ Okay na, lagit. Abot na kita dire sa Siam Center Paragon. Siam Center Paragon ba? Center. Yes, kaya ni karon. Asa ka dali ang Pagitara sa Nike. Hide and seek at tayo. Sa kata ba si magabian pa tayo ni karon. Pagmong na ta. Di rin siguro. Aha. Or dili. Ay, dibuto na lang. Wait na. Sige, dito. Kailangan natin na. Wala, may Nike rin. Wala na akong ipangitang na Nike. Saka tagtaas. Tataas ang two. Ano mo? Fourth floor daw. Fourth floor? So, nasa fourth floor ang Nike. Ay, sa wakas, nakitaan lagi na ito ang Ay, kuwan, ako lang dyan. Nakapod. ang Nike. Ang mga sapatos dire, nga nice kayo. Orang Nike, oh, nga, wa, gihapon. Grabe naman. Nawa sa gani. Mura naman ilang Nike dire. Oh. Nice. Nike pero wala ganitong kuan. Grabe lang mga Nike dire oh. Mga nice kayo. Oh. Pero wala dire akong gusto. Tutok ko na. Wala eh. Wala din. Okay. Kita namin ang kulong sapatos. Wala. Wala. Kani din eh, Mao? Kani? Dili na sa mga. Di ba inanin man siya? Kani? Kani? So, Ano? Kanina lang. Kani? Kani? Oh. Ba't Di, ikig? video ka sa banda ka na Di ako mo. dara. Ha? Nalagtaan eh. Agad. GG basta ng GG. Muli na lang ni guys kay bahok pa sa tanang. White Jordan na buha. Tay. Yes, mo na ginahinda yung Central World. No? Hindi lang pinaka-test ring ako. Grabe po kasi yung video. Tara na entrance. Wow! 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 This is Thailand! This is Thailand! Happy New Year! Wow! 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 Happy New Year mga kaibigan natin mga Happy New Year! wow! Grabe naman yan.